Hello, Deng. Oh, kumusta nga eh? Oh, sabi ko kasi, mas itindihan ko nga naman. Tapos, ang kakasubin no, basta sumangko ng pinagtanuan. Hindi ka ito nung, ay, hindi mo labihin. Kumbaga na, handa ko muli bantay. Naglinis ako man yung gaya, natong, yung gerwar tinagrubit, gerwar yung tibang tungnay, ang buong yung kinuha kayo dyan. At dapat lang namin hindi kuha, at dapat lang namin hindi sa ako nga rubit na nga di na pembelang. Ang kung mababkat, siyempre pinapo ako. Mm. So, hindi nawalan kami sa tabigat kailangan, o si makita nga tao. Nakita lang ito, yung gagawin na. Kundi may kalunganan na. Adi may magalunganan na, siyempre dinuubin na mo ang butabi. Adi ka nagaduti ka. Adaga siyempre pag-iulog kami sa salamat ulit din yung mga mga balay-balay. Adi tigas-kita din sa tanan na dito tipo. Iti problema ko, iti man kapag nakatulog tayo na bigay nakano. Well, hana nakalungkot ka nila ko nakakapaburo ka lang itaka electric pasintari. Ito kaya yung mag-work. Kasi ang magluto din, sa timan na awat lang talaga, pero hindi ba dati bawang teacher. Timan na awat ng senior pa lang kung nagkatamang mga lalaki. Karere na unay. Kung tingin na po, pero may bang kala. Data? Oo. Apa isin ko doon na yan? Gusto ko di babae na baga na lang dito. Sa napakukis. Sa nagtrabaho na kami dito. Pwede ko lang naman pila. Hindi ko lang pila. Apa ba? Apa yung magnipilan sa imbagam lang kung mga pangkadyain, di na isong imbaga na, tanong mo, adat tirason mo. Apa yung tadi imbagam kinilal ko, di na imbaga nga mapangkadyain. Okay. Imbaga lang ako kanya na pangkadyain sa Amsterdam. Imbaga na kung mga digay. Tanong mo, imbaga na kung mga, nga sa kanila pangkadyain sige, tanong. Ne. Diba? Ah. Ah. Biro-biro mo manan. Handa tungtong kung kinabagod na. Handa ka tungtong mag-asawa.
Mung na buong, ako po nagkakadwa na. Baru-baru kita tawagan na ka na buong. Siguro ba, ang bakang namin sinadsun na okay na ko na buong tawagan na. Ang tagtungtong kasawa. Tungkol siguro na kay babae na. So, di ba? Ini jajan. Sudah pa ka? Sige pa, dalang tayo. Adi, kasi ano mang mahal lang ito tinapay, hanap ko makaluto din, tinapay. Haan ko na din, tinipila lang ako ha. Tinapay, tinang kalan na eh. Pagtuloy ka na sa ako na dilima. Kauhan naman ang makaluto. Ay, oo, oo. Ana, di ko nakintid na nasuman. Apa di nakuan, sunod ka, nagsakit ang siyang ko. Hinang ko kat, agpikipid ka batan. Agpikipid ka. Ang balong ko. So ako lang sinila lang ito. Lang, dapat kanin yun, dapat sumumunta kanin yun, sayang mo lang ko na ta. Hindi, nagpikudan. Tuwen, hindi suman. Baka sa tinagsalitan siyang ko kung nagwaro, manungal daw kong agalon. Di ka naman permit. Kani, hindi imay da dilimat today. Hindi ka nagpapagpay ko kini-iligay sa brigade, pinagpa-pork, alam mo na, urayat pa isuda nga, kusak ang panagdatan, mabalin na ron. Di mo tama kong pinili, amo naman ibigima. Damat yung siguro hindi pagpay ko pinili. So, nandito 51,500,000, ha? Pwede ko kuha, gumatak to ay naganan, para kanya nito nung na kuha ko na. Ngayon nga ito nangyari din, nagpabisita ti Double Alman. Nung di na nangala ako ito, si Binata. Kaya ni Albert yung si Binat. Kaya ni si Binat iniktat suda. Kuran si Binat ito balad. Yung pang pinarli nga, haan, hindi niya, ito domingo. Di pang pinarli di si Binat, di nga ito, awang kami si acid na, nibadlinda. So nga nagpataray, di trabado nga may sa iti may sa. Di na-design di 1,500,000 kwa iti nagalan iti 116 sa 140 iti kay may isa di lalaki pagkatapos nagpapalamisak pa na madam nata kada uminom tituni kada uminom iti pirigi kada kita da silin ibero kunda gibira na yung gado ko awan tinminom tata di ba kung ano yung bili may datang ko kung naman usi ko di ba na kami siya kailangan mo di nga na mga parang manusi lang manusi bisa ka sa kanin manong ati na bati lang ni Juwan mo yung 500 ko manong di soft drinks na di man usi. Di man ko man 300 plasan. Kimay dato di mo kaya na lang. Ubay na tanok kape. Di naramit ko nga junior ko kasi inibus na pa. Nagkatida. Nagpaalaga kaya di ba ba? Nagawin ka hindi. Ni? Buwan ko sige di dapat ka nag-aayon wala na karoon at drinks na tanong. Wala. Bisin ko yung teka, doon ko lang ito dito. Sumad dito tinas dito yung metal talaga kawalan na ko ng din. Inaldaw din umiinom ni David. Inaldaw din. Nung tapay bisita, mga uminom pa si Rabi. Tungo talagang awan kikwan. Pagkatapos na nagbumagatang diya sa last of tatang ko yung baksan. Napanag ti Marit iniibit ang mga daman ng kanundeng. Napanag nagagatang itigar hindi ka na jibni jay. Manag na spin ko. Wala nga sige nung bukang sandeng. Baga na kayo lang nung pinag-ibig ng palod. At pinagalang baga hindi mga palod. Tapos sa luto din pa. Uwan, tipo, bunga ko, one man. Tumataramid at tanong agnanan. Sana nga kin baga, dandali na bubugan natin itong kanan ng gapapa.
Kung paano ko lang umutang ng kinikuan, itan ko nita bayad ka rin itong agbayad at tumanitan na. Hindi maramitan ang kumabaling iba nga awang kwarta. Kadikis ka tatay, babagalan tuman kanya at internet na. Itat tatay ko, kuna kanya na, ne, kuna kanya na, pinapunta. Oh, sige, sige nga Roy. Oh, sige. Okay. Okay. Okay, bye, bye. Khalid, bonjour. Khalid, please. Bada gas hay da gas unik. Ana abukura. Gas, gas. Pi gas unik. Ay renta. Tapi bilmat bak. Bilmat bak. Okay? Ano ba di amin akin matini? Anatay ko sa Luis, ano matini amin akin? Ano kilo is di day doon? Eh. Ija la luz.
Hello, madam.
Ano ba amin aking anak? Ano sa asad huwa matarap asad isat huwa tarap ana abin hek kay dagas po. Naam. Eh. Okay. Badi jibi mufta lak da shway.
So hanggang dito na lang guys kasi magluluto na ako. Na i-fix na yung gas kasi kaninang umaga pa ako naghihintay. Hindi ako nakaluto. Walang kinain ang alaga ko. Nag-sandwich ko na lang. So thank you again.